Hey guys, good evening. Today is... Wait lang, ano bang date ngayon? May 1, 8:30 p.m. Ayan. And, long time no vlog ulit. And hindi ko alam kung one day vlog ko to. Pero for sure hindi. So yeah, I'm starting this vlog very late. Kasi ngayon lang ako may time or ngayon lang ako sinipag na mag-ayos. And ngayon mag-ayos ako ng kwarto. Ayan, as you can see, sobrang gulo po ng kwarto ko. Pero yun, ang agenda ko lang for tonight is mag-ayos ng kwarto. And baka i-timelapse ko lang kasi bubuksan ko yung fan, maingay. Ngayon lang pinatay ko lang. Pero yeah, yun lang yung ayusin ko. Or siguro pag in-explain ko pag meron ako sasabihin. Ayan, hindi naka-timelapse. Pero yeah, for now, mag-timelapse muna tayo. And yeah, charge ko rin yung phone ko kasi lowbat ako. So yeah, let's go. Eh, nakasando ko, so excuse my malaking braso. So, mainit kasi. 2,000 years later. Ayun, tapos na ako. Ayan po. Yung difference ba ng before, lagay ko dito, before and after. Just. Pero yeah, tapos na ako. And may ayusin na lang ako. Organize ako. Wait lang, lipat ko kayong pwesto. Ay, sorry, hindi na ako sarado yung pintong ingay yata ng TV sa baba. Pero yeah, ayun, ayos yung table. Gusto mo makita? Wait lang. Back cam ko. Ayan yung desk update. Opo, madami pang laman yan. Pero yeah, ito yung lang yung iPad, pencil case, and salamin. Ito pinagpapatungan yung mic ko lang. Ay, sorry kung makalat dun. Pero ayan, and ito yung kabilang desk. So, yeah. And ayan, papakita ko sa inyo yung binili ko. Wait lang. Ayun, as I was saying, may binili si mama. Dito siya. Ano siya, para siyang organizer. Organizer na upuan. Ito siya. Joke lang, ang bigat. Wait lang. Ito siya, ayan. Lipat ko na lang kayo later doon. Sa may sahig. Sorry kung niyo pansin yung ibang kalat dyan. Pero yun, binili ito ni mama. And pakita ko na siguro yung box here or here. Kung saan ko man pwede ilagay. Binili pa to kailan ba? Mga araw ngayon. Saturday, kahapon yata Friday. Yeah. So, binili namin siya sa Save More. And, gagawin ko kasi yung upuan dito dahil nakukulangan ako sa upuan dito sa kwarto. Pero yeah, dapat lagyan na naman yung loob. Nakaisip ako nang lalagay sa kanya. Baka lagay ko na lang yung mga jacket and sweatshirt ko since yun yung madami na hindi ko maisip saan ko pa ilalagay. So yeah, ito time-lapse ko na lang ulit siguro kasi ang gulo masyado kung isa-isahin ko pa. Ano na lang, kung gusto niya ng ano ba, closet tour. Closet tour, may pilit lang. Pero yung time-lapse ko lang ulit. And dito ko ipipesto sa may floor kasi hindi niyo makikita pag inayos ko to. Pero yeah, ayusin na natin to habang sinisipag pa ako kasi mamaya wala na po, nagsiselfone na ako. Kaya lipat ko lang kayo dito. Diyan, mas kita niyo maayos. Ayan siya. And pwede niyo siya buksan here. One side. And ito yung loob niya. Ayan, very spacious. And pwede rin here. Tada! So, ilalagyan na natin ng laman. Para mas sturdy siya. So, yeah, wait lang. Time-lapse ulit.
So, ayan, update. Lipat ulit kayo ng pwesto. Ayan na, ito na yung lahat ng jacket hoodie ko. Ito pa, more here. And, lagyan na natin siya dito. Time-lapse ulit kasi may maingay na aso. Finished product. Ito yung mga pinakamadadalas kong gamitin nasa ibabaw. And ayan siya. Sunod-sunod. Tapos ito, mga minsan ko lang gamitin. Pero yeah, may space pa siya. Dagdagan ko muna. Wait lang. So ayan, naka-spawn na pwede idagdag pero konti lang. Ito lang siya. Mga konting blouse lang na nakalagay dito sa mga pansamba ko. Kasi kulang na rin yung space ko doon. Ayan, lagay ko lang dito. Kasi madalas ko din ito gamitin. So, para madalag ko na. Ayan, okay na siguro to for now. Kasi wala na akong maisip ilagay. Tsaka na ulit bag. Nag-ayos ako ng overall closet ko. And, ito na siya. Lagay na natin yung takip niya. I'm done for tonight. Napagod ako dun. Wait lang naman ako. Oo, kasi yung tubig ko. Ano lang gagawin ko ngayon? Sorry yung mga damit dyan. Di sa akin yung kay ate yan. Ano ba? Ano maayusin dito? Wala na yata. And ayoko na. Napapagod na ako. Siguro napakrush ng pwesto. Igit na ako siya. Wait lang. I'll get back to you later. Pag naisipan ko na sa siya pwesto. Wait. Hey guys! Good afternoon. Today is May 11, 3:24 in the afternoon. And hindi ko alam kung anong date yung huling vlog ko. Kasi parang 1 week after nun, nag-ano ko. May visitor for a week, char. Hindi, ayan, nandun ako sa ate ko, nagbabantay ng mga bata. Hindi na ako nakapag-vlog and wala din ako makontent. Ngayon, mayroon lang ako kasing naunang vlog, kaya gusto ko dagdagan para ma-upload ko na siya by this week. Ano ba ngayon? Tuesday? Yeah. Para ma-edit ko na siya. Sana ngayon matapos ko siya. And sorry kung may nakasabit dyan and mga kalat. Pero ang gawin ko lang siguro ngayon is mag-ayos tsaka gawin ko yung nails ko. Kasi it's so ugly na. Hindi na naman umalis. So, wala po akong ibang mako-content. Pero next video ko, siguro haul. Kasi ang dami ko na palang nabili. Ngayon ko lang na-realize. And meron pa akong kukunin. May namay na naman po kay Maymay. Hi Maymay, if you're watching. Ayun, pag nakuha ko na yon, pwede na ako mag-haul. Pero for now, mag-vlog muna tayo. And hindi ko pala nakita yung finished product nung finished look nung parang mini ano ko. Ano ba tawag doon? Hindi ko alam, may basta yung organizer na pwede yung upuan. Ito, yung inupuan ko ngayon. Wait lang, pakita ko sa inyo. Lipat ko kayo. Ayan, excuse my face, pero umupo na lang ako dito sa floor. And sorry kung hindi ako masyado tumitingin sa camera. Nandito kasi ako tumitingin sa may screen. And ayan siya. Ayan na siya. Ayan siya. Mini lang. So, super mini. And nilagyan ko lang ng takip. Pero ayan siya pag inopen. Tada! Sorry sa mga kalat ko. And yung yellow, ano yan, higaan ni Casey. Pero yeah, that's it for this mini. Sige, so tawagin na natin yung sofa kasi hindi ko alam ano tawag sa kanya. And sorry for my face, bare face. Pero yeah, for now, gawin muna natin yung nails ko kasi it's so ugly. Lipat tayo dun sa desk ko. Ay, kalat pala ng desk ko. Nagpitin ko muna siya. Then, let's move on to my nails. Time-lapse ko muna habang inaayos ko saglit yung table ko. So yeah, let's go.
Ayan, tapos na ako mag-ayos sa aking desk. Hindi ko lang alam saan ko kayo ilalagay na makikita niyo kung paano kayo yung nails ko. Or i-timelapse ko na lang ba? Hindi ako sure. Hindi ko alam saan ko kayo ilalagay. Kita niyo kung ilalagay ko lang kayong ganito. Hindi niyo kita? Bahala na. Hindi, chikahin ko lang kayo habang nag-ayos ako ng nails. Yun na lang. And sorry kung may maingay. Baka narinig niyo ulit yung fan. And huwag niyo pansin yung clock ko dyan. Wala yung battery. Pero ayun. Let's cut my nails first. Lagyan natin ang sakin. Naunan. Super pangit na niya. And bumili pa. Bumili na ng pangtanggal. Di pa kasi kami nakakapagpaayos. Dahil bawal pa ulit. Alam ko. Or ewan, di ko sure kanila. Pero kayo ka na talaga. Gusto ko na siyang matanggalan ng color. Eh dahil nababali yung nails ko. Narinig niyo ba si Kuya nag-ice cream? Pasensya na. Tingnan niyo naman. Ito na dalawa mahaba. Ito maikli. So ugly na. Gupitan na lang natin lahat. Ayan, tapos ko na siya. Tapos ko na gupitan muna. Ngayon, tanggalan na natin ang cutics. Ayan, kumuha lang cotton pads. Tapos ito, ay, hindi pa pala butas to. Sakit talaga nung naipit ko. Kaasa. Butasin lang natin gamit ang ball pen. Sa aking nails. Pero ayan, nilinis ko lang siya. And nag-iwan ng stain yung ano ko. Red kong cutics. Ayan tuloy siya. Mukha pa rin meron. Pero okay naman. All is good. Ayan lang. Ganyan. Nagda-dry siya. And bala ko sanang palitan na ng oh my god, sorry. Hindi ko. Bala ko sanang palitan na siya ng cutics. Like maglagay ako ng sarili ko. Itong nakita ko. Hindi yung isa. So parang gusto ko na lang ito gamitin. Medyo pink. Kasi pink yung nasa fit ko. I mean, toenails. Pero ayun, isipin ko pa. Siguro mamayang gabi. Down, yeah. I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down, yeah? No friends of mine around, yeah. Now I'm thinking why the cut the June blues, yeah. I wanna drown myself inside the juice, yeah. You know I keep on running from the truth, was that not? I'm just a lonely fucking you. Now when I drive around, don't feel it up. Why it's getting colder when the sun come out? Might just waste away, don't know what life about. Another day go by, don't know what got me down. June blues, yeah, I got the June blues, yeah. Walk around like who you, yeah. It's something you get used to, yeah. Go claim the June blues, yeah. It's just the June blues, yeah. Walk around like who you, yeah. Just something you get used to. Breaking news got me breaking. I was present, hopeless, praying. Struck down at 20, plenty left to put behind you. You ain't peaked, devil's peeking, now they speaking about you, leave it alone. Hope you grinning while you watch your bros on some soulful sunny shit to brighten up a wounded soul. Honest, you the penny, pick it up like Chevy, New Age Machiavelli, disagree, don't tell me, now you in infinity, we 98, trust that he be good.
On the ball like BB, don't make no mistakes. Got the faith, the 18 just not gon' be the same. Finna bleed down generations, not gon' be in vain. Too young, why you gotta go, why you gotta go? I just wanna know now. True numb, crying getting old, Hope you freed your soul, hope you freed your soul. I might have caught the June blues. Yeah, I wanna drown myself inside the juice. Yeah, you know I keep on running from the truth. Was that not? I'm just a lonely fucking youth. Now when I drive around, don't feel it all. Why it's getting colder when the sun come out? Might just waste away, don't know what life about. Another day go by, don't know what got me now. June blues, yeah, I got the June blues, yeah. Walk around like who you, yeah. Just something you get used to, yeah. Go blame the June blues, yeah. It's Hey guys, so this is the final look. This is my final nails. Ayan, voice over na lang tayo kasi ang ingay ng audio ko that time. Pero yeah, give it a big thumbs up if you like this video. Subscribe to my channel if hindi ka pa nakasubscribe. Also follow me on my social media accounts. All the links are down below. So yun lang guys, see you in our next vlog. Bye!